guys? Welcome to my vlog. Okay. Drop it. Oh my God! Sus, obvious ba? Dapat ya kaon niya. Flip! Sir, grabe. choose Oh, dire. 3 from the temptation table. Take your time. Okay. Take time. Nam na mama yun. Okay, Mia. Okay. So while you're eating mga boss, may pamangkot kami. Ako, nga nag-click ang inyong partnership. Surat ko mo? Hindi sulat. Ang ang hambal-hambal na. Mahudakon. Hindi pala mo. Doon nga kami nga dua, barkada kami. Sunod-sunod kami sa una sa Bombo. Pila ka years ago na? 21 na no? 21. 21 years ago. And then, siyempre pag abot hindi sa Arimen, may ano na kami nadaan niya, chemistry. Kaya sa una, isa nara ko niya sa diri sa Arimen, sa Spiak. Nagkakita kami gapon. Oh my God. Gakita kami kay Galuya dahil na. Tuwa muna. Okay. Dugay na kami may rapport tapos doon pa rin yung among mga likes and dislikes. As na develop na din. Oo. Number 2 question. Mga boys. Ano mas nanamian mo? Gwapa nga hindi maalam o kung hindi gwapa nga maalam? Sorry, kuya pati. 1, 2, 3, go! Guwapa nga hindi mala. Iyo mo kumala. Ano mo nang genius man kung ang tsura ito, bulit ang bulo. Hindi nga pag kotsingan, may kapakasawan mo na. Ang amon niya ano mo na. Ang gusto, ano to yung mga kumakutaw? Ang gusto? Ano ang mas gusto mo? Mas gusto. Ina-prefer mo sa Ronet? Pero mo may asawa naman kami mo. Kami yan, okay lang kami yan sa amon niyo. At least malimaw ba kami? Budlay Hindi ko pa ma... kami surya, di ba? Real talk lang. Budlay ko maalam kay mabalaan yung tanan-tanan lang. Budlay ko na alam, maaway pa ka mo, laway na, maaway pa ka mo. Sa tol, hindi ko. Laway na, oo, maway pa. Maaway pa ka mo. Hindi mo pala malam kung mga doon mo. Okay. Mayo na iya kung guwapay, kasi sa wala na yung balanay. Oo. Okay, next question. Oo. Number 3. Sino mas damo endorsement deals? Sus, obvious ba? Hindi naman kami di kakaon. 1, 2, ready, go! Ay, oh my God. Siyempre kaya ako, pero lang Pero, Well. Galagas. Number 4. Oh. Sino mas gwapo? Si Ben Roy Bernal or si Eric Pamplona? Go. Pagudlay niya. May nagapamati ka isa. Ay, na. Ano din, buta ko din. Sino mas gwapo? Si Radyoman Ben Roy Bernal or si Radyoman Eric Pamplona? 1, 2, 3, show! Go! Si Benrek. Oh. Ako na, no answer. Hindi yan. Ako yung Benrek. So, wrong. Sila ka, no, different sila doon. Makaon sila Si dapat. Benrek, ako no? Oo. Very safe. Makaon. Okay. Wala po, ang isa kang isa sila, may kaulingon mga 6 MS pala. May tali ko ng pamangkot mo para kay Bawi, para kay Maggie, si Mga. Oo. Mga na bete, obvious. Okay, so sa pagkakaon. Basta What gusto do mo you lang like? sa bat? Oh, Sorry. okay, Sorry, so Mia. what do you like about each other and what do you find irritating About each other. about each other? First, sa like. That's a good About, question. I what like do you that. like about each other first? Bango, pulo pa rin yung matasa namon ni Ronel. That's why nga nag-play kami.
Kaya may mga wala mo ko dislike sa iya, mo na yan. Namihan ko niya siya yan. Kaya kunara, siya daw gamay gawa ko ng bal. Hindi, sa inuman. Gamay gawa, ialaban mo. Baka pahuway ka lang. So daw muna, daw ang amon chemistry, ang amon, doon pa rin kami utok. Anong ginapanumdong sa isa, daw amo na. Gagaway yan. Gagaway. Nakala na pala. Makita niyo, no? You're lucky na yun. Pero namihan ko siya, kaya ang hindi na namihan sa kanya daw, at least hindi kami magagaway lang. Okay. For example, ang... Basta. Oo. Okay. Mahilig kami sa ano, basta daw mga identical. Like, ikaw, you want crispy pata. Gusto niya, adobo nga manok. Amo na. Pwede lang na. Pwede ka. How about ang irritating? Oh, good. What do you find irritating? Daw wala eh. Kaya Daw wala. kung daw na irritate ka, irritated kasi sa katao daw, hindi ka gusto mong ulat. Okay, nanay. Sino ang pinakagwapa nga radyo woman sa RMN? Please answer. Answer ka dyan? Oo. Sino ang pinakagwapa Lord nga Kalunsi. radyo woman sa RMN? Lori Kalunsi. Yun talaga. Eh, kwanta kayo. One, two, ready, go! Magi. Bala mo nga, birthday. Birthday, bala mo magubang adlaw. Birthday ako! Birthday, ibig subong. Happy birthday, Maggie! Bala mo birthday, magubang adlaw. Madurita niya ang balko eh. Oo. Okay. Question. Gagamit ka bala, Megaman? Oo, wala. One, two, ready, go! Dako na ako! Dako na ako! Hindi ko gamit pigaman mo. Feeling ko to, wag kang gina-endorse. Go, Ola. Hindi dako yan eh, may gagadako mo. May gaman na gana. May gaman na herbal capsule. I-feel ko makan. Okay, so, Megaman, for the information of everybody sa itig the endorsement, dear hindi palimiya sa next question. Sino ang mas damo lady fans? Ay, dumakaon naman ni sila luwa. Kilabot. Sino ang mas damo lady fans? Okay. Okay. Feeling ko to wala may makaon. Tama? One, 1, 2, 3, show! Kilabot. Si Kilabot, yung mga laon, balo, binayaan nila. Amo naman. Bala mong kalabanan, yung kinabayaan, mga babae. Ito yan eh. Kilabot. Laon, balo, binayaan. As in, Gijowo, Sir Ah, Dor, sus- ikaw, yun na. Medyo damo-damo compare mo sa... Kilista mo mang dala ka isang kuwan mo rin, isa kadupangan. Yun na, grabe. Di ko bala makaon sila, pero so, okay. Okay, next. The truth, ha? Sino ang pinakagwapo nga radyoman? Cuman. Yes, sa RM. Pwede self nila. Sino? Of course. Sino ang pinakagwapo? Sinong crush daw? Okay. Rod Marcelino. Ang tawad ako makaon sila or hindi. Napuntahan ang boss. Ay, susa. Okay! Ready? 1, 2, ready, go! Nobya ko. Lo. Si Ploy mo. O si Plo na rin magpurmas. Subordinate na yan. Kunin boss niya. Okay, so why? Subordinate niya. Why do you think it's flaw? Kasi I-flash Flo, ang picture ni Flo. although Bakit medyo that? ma-tumitong si Flo, pero kabalo sa madalas ng nawas siya. Oh, may appeal. May appeal. May appeal nila. Okay. Okay? Nag-agree na lang Oh, si Ronel. Boss niya. Subordinate na niya yung yaging sulat. Okay. Bakul. Hindi na ako mga balbre. Damo yan. True. Hindi na Okay. ko nga na-crush eh. Oh, yeah. Okay, temptation, Ako please. nang damo yab yan. Gina-define yan, gina. Ano yun? Taputin mo na rin. Temptation table. Okay. Basta mo na mo na yung pasada ni kulang mo na yung pagkaon. Next. Next question. In 2 to 3 words, ano ang sekreto sa isa kagwapo? Ate, iskido. Buster. Ano ang sekreto sa isa kagwapo? Mamaya na na. Oh. Tagline niya. 3 words pa na. Hindi ako gusto ka sir 2 to 3 words or whatever based on. Paragraph May na. makaon, gitna Paragraph na.
Dili ta mabalaan ni kung pareho ang ilang standards ang gwapo. Ang buto na lang yung alin na. Hindi naman kami yung standard. 1, 2, 3, go! Diskarte ka gapil ako. Yung... Okay, play! Ano pa? But you need to eat also. Diskarte ka gapil. Ito yung appeal na. Dala na lang humor. Wala ko overall impact na siya. Oo. Mapakadlaw mong babae. Diskarte mo na dala humor. Mamag-anong bot sa babae sin. Amo ginaya, sir. Oo, mapakadlaw mo sa mamag-anong bot. First step ina sa courtship nga dapat ang mag-anong tubo sin mo. Oo, correct na. Tibalaan mo na siya kung magpakadlaw siya. Abot mo na may balak. So, Pag may alak, may balak. Pag may humor, may balak. true. Okay. Taon. Ikaw na eh. Yan, kain ka mo sa bagya. Oo. Tumuha mo ka Okay. sa explanation. Okay. Pila ang imo edad kung gusto mo na mag-untat ubra? Tanaw, ako malas Kumbaga sa present obra Yes, mo? sa present ubra mo. Tanaw, ako malas sila Kung mga partnership. dumalitar ka na. Yeah, Dumalitar untat ka? na kuya sa radyo. Okay. Ang ginaano lang ha, ang idea again para sa ako. Siyempre kung naiday ka mo age me hindi ka mo na magkubdanay, di ba, upod ka mo. Okay, 1, 2, 3, show! Oh! 50 Tinalig ko na iya magpate. Kaya ko may kapala si Mia. Pareho. Why 50? Mamayan, bala mo sa 50, pili ka pa kalagaw. Bata ka pa. Bata ka pa mo. Makalagaw-lagaw ka pa, maka-abroad ka, makakaupod ka, pamilya mo, upod sila. Di karon, namit na yung galagaw ka nga, ginakwat mo bata mo, o kung ginapod mo mga istorya mo, pasan sa ikaw na kalakwaton. Hindi ba lang? Sige, pandidad, sige, ito ba? Kaya sa ako may 50 because ideal nga sakto na mabulubas ko ka pa and you want to enjoy sang Fruits ibuman mo kaya sa edad mo nga magsublo-subra ka rin hindi mo na ma-enjoy kay kalabanan bakal ka ng bulong. Kasi nakatabi kita ni Maggie, kinastoryanan mo na. Naman ko wish list ko gidya, gusto ko yung mag-travel sa tanang lugar. Gusto ko maka-travel. Tingnan paano ka ka-travel na pero kung mga 60 years old na bag. Kaya si Emma mo, di ba? Ano si Maggie ha? True lips. Okay. Okay. Gapati ka bala nga may aswang? Oo, hindi. O, hindi. Ang aswang na ginapatihan natin ng gamay ha? Yes! Yeah! Okay. 1, 2, 3, Go! go! Show. And then, why do you have different answers? Ako yan kapatid ko yan, kung may Diyos ang kalibutan. Yes, wag. Oo. May anak pa niya sang Laide ko may demonyo. mga aswang. Aswang, kami ko na there is always good and evil mo. Ining mga aswang ni, nakumatubaan na yan sa science si Mera. Hindi ako yung wayo pati ng aswang. Kaya kung may aswang sa social media nga era subong, di ba nakita na ni? Ang kwan ko rin aswang kay gakaon sa tao. Kung abi kaon, kasi kanibal mo lang to. Okay. Oo, aswang gapati, galupad. Ano mo na? Mamo ang aswang napatiyan naton, lain abi mo. Okay. Kaya yung ginatawag yan na kabalos. Ang witchcraft. Muna Ara maligno gina yan. aswang nga pagpati. Ara gina yan. Ang witchcraft ni Ara gina. Ara gina yan. Ara gina yan. As may mga aswang na pagpati, kuya, lain mo na guro, mga manananggal, guro namin yun. Mga muna. Pero may witchcraft din dyan. May aswang gina. Ako kapati ko na yan kami muna. Ha? May nakambal gina ng aswang siya. Kung malaking ginawa, pwede. Oo. May mga maligno, okay na. Kung sila yung presensya sa aswang na subong daw nito. Ano naman ta? Kung galing ito bisa nandiyo ka justify ka. Alam mo na ako. Oo, justify ko na nito. Okay. Question. Paano ka mo mag-deal with aggressive admirers? Ay. Gawin ito baya lang kami eh. Aggressive. Sino si Maman? Ano may mga daw ginapruso kagin? Yeah, aggressive. Ginapangkarin sila naman. Oo. Galing ka kami mga. Pero may ara. Why not? Ka-experience siya na alos kami tanan nga may ano, mga... Pugal, ikaw gigin. Oo. Wala mo ang tentasyon niya, manuktok yun sa balay mo. Okay. Pag timo na lang sa layo ko yung bitaron mo pa ba niya ako? I like Snacks that. lang pwede. Oo. Kape-kape. Amo lang ginambal ga gestorya, so dapat malaan niya yung ano, kung may asawa na ako, so kung tatam. Tapos kung hindi pagid siya, hindi mo na magsawa ko.
Oh, sabi ko, hindi mo nila pa sa Oo. yun. Ako pwede yung storyahan sa damo tao, okay, why kami yung ground kung damo tao. Diba? Buot. Seryoso na, sir? Okay, pwede kung damo tao. Wala yung sasabat. Okay. So, nag-replay mo na yan, hindi na makita yan sa laya. Oo. Next question. Unahong tanay si Sir Ronel, Sir Don. So you answer and you will also answer. What is Sir Ronel's favorite expression? Masulat ko? Oo, tanawon, takon kabalo siya. Siya? Kakon kabalo, si Sir Don. Sige mo, favorite expression. Naginambal ko guro pirme ha. Pwede nang ba niya? Kada kita ko tao ah. Oy, abot mo na. Ay, wala. Kita ko tao lang. Hindi tagaan, clue! Kung may way kami, kundi eh. 1, 2, 3, show. Ikaw, parikoyo. Oh. Hindi kita mo. Kasi? Siguro. Set? Okay, so, what is Sir Don's favorite expression? Amo nang malain na. No coaching! Mo muna makita ko tawa mo man. Tigita ito. Tigita tao. Kapin pa ko laki? Oh. Ako mo na. Go. 1, 2, 3, go! Pre. O, diba? So, Hindi mo kumpare din. hindi. Grabe, Gijaya ka. Wala ko nag-expect na mo sila same answers. See? 21 years. Okay naman. Sabi. Ikaw ka nga nabyan, ay kabulagay. Sila yung pili ko dugadalo. Kadalo. Okay, next. Sino ang mas makatandog sa imo tagipusoon? Bulag nga wala kamot o kun apa nga wala tiil? Bulag mo wala kamot. O kun Bulag nga wala kamot. apa nga wala tiil? Bulag nga wala kamot. Edit mo nito. Para dalain na. Okay. Okay. 1, 2, 3, show. Apa nga wala. Bulag. Bulag nga wala kamot. Ako na apa nga wala til. Nga. Mama ang tigil ya, grabe ginaka-importante ya. Wala mo apa lang saya. Apa na sa kadaan may pa sa tigil, di mako mo ligid ya kalin. Kaya ang bulag ya nga wala kamot, bulag sa kadaan may meron toy-toy na. Wala lang saya kamot, makakalakat saya. Do medyo mas naluoy ko diya kay do grabe gini ako apa na sa kadaan. Why sa tigil ti komento ito siya hakwat gini ya. Sa bulag to yang wala ya kamot, may manog toy-toy okay na. After all may manog toy-toy gimana sa bisan may kamot siya. Ako explain man. Bulag nga wala kamot, iba mo the only way nga ma-describe ko kaysa sa bulag. Ginakaptan sa bulag. Ang nawong sa tao para ma-identify. Kag ginagamit sa bulag ang kamot ya to nga magpangabuhi. Mga masista naton bulag ano ginagamit na lang ng tail. True. Di kung wala na siya means, wala na siya kamot, ano yung magamit na, paano yung ma-describe? Ano tsura sa nga akong asawa, ano tsura sa bata ko man, siyempre ginakaptan nila sa kuya. Di kung wala pa din siya kamot. So you can see, the friendship is there amidst differences. Lain-lain, gijay choices, but at the end of the road, they meet and then, mali-friend nila mga sama. Okay, Mike. Ang lain na da kung mag-upod ang bulag nga wala kamot, kagang apa nga wala til. Oo. Tapos duwa lang sila, mas maluway kapag sila. Ikaw na. Kaon. Ow! 1, 2, 3, ganyan. Pala kami go and go. Ay, please don't answer ako. If the answer is yoga,